Magandang umaga po. Ito po ang ating weather update ngayong araw, August 4, 2021. So kanina nga pong alas 2 ng umaga, ito nga pong tropical depression ay tuloy-tuloy na nga po nag-intensify into tropical storm. Dito nga po yan ano, sa may parte ng Hong Kong. At ito nga po ay nasa 748 km west of extreme northern Luzon na meron nga po taglay na lakas na 65 km per hour. At meron naman po siyang pagbugso na 80 km per hour. Kung mapapansin nga po natin, ano, mabagal po yung kanyang pag-andar nitong ating nasabing bagyo. At ito nga po ang ating isang low pressure area ay andito na nga po siya ngayon sa ating loob ng Philippine Area of Responsibility, habang yung isa pang low pressure area, dito pa rin po sa labas yan ng ating power line. Kung mapapansin naman natin, no, yung ating tropical depression, dito po yan sa may labas pa ng Philippine Area of Responsibility. Posible na nga rin po siyang maging low pressure area mamaya nga po yan ng pagsapit po ng umaga. Sa ngayon po, mapapansin nga po natin, ano, mayroon tayong makakapal na kaulapan na posible pong magpaulan sa ating bansa. Check natin, ano, yung mga posibleng ulanin ngayong araw na ito. So, posible nga po makaranas ng mga pag-ulan dito po sa may Ilocos Region, sa may Batanes, sa may Babuyan na Group of Islands, sa may Abra, sa may Apayao, Benguet, Zambales, and Bataan. Posible nga po tayong makaranas dyan ng mga pagbaha o pagguho ng lupa. Iba yung pag-iingat po sa ating mga kababayan dyan. At dito naman po, no, sa parte naman tayo ng Metro Manila, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Cavite, sa may Batangas, Rizal, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Palawan, and rest of Cordillera, and Cagayan Valley. Posible po tayong makaranas dyan ng malalakas na pag-ulan at katamtamang pag-ulan dahil po yan sa ating habagat. Posible rin po yung pagbaha at pagguho ng lupa, lalo po in times ng kalakasan ng pag-ulan. Dito naman po sa may parte ng Mindanao at ng Visayas, magiging maganda naman po ang lagay ng panahon, maliban na nga lang po sa mga pulupulong pag-ulan. Check naman natin yung ating advanced weather forecast. Dito nga po sa ating advanced weather forecast, kung mapapansin nga po natin, ano, na posible pa rin tayong makaranas ng pag-ulan. August 5, ito po yung ating next possible scenario. Yung ating LPA nga dito ngayon na nasa loob ng ating Philippine Area of Responsibility ay posible nga po siya mag-intensify pa into tropical depression, pero dito na po yan sa labas ng ating PAR. Pagdating naman po ng August 6, ito po yung ating next possible scenario. Kung mapapansin nyo nga po dito, no, na posible nga po na dumaan siya dito sa Xiamen, sa may China. At yung isang ating bagyo naman dito naman ay papunta sa may Japan. August 7 naman po, ito yung ating next possible scenario. Unti-unti pong gaganda ang lagay ng ating panahon dahil palayo po ng palayo yung ating mga nasabing sama ng panahon. August 8, ito naman po yung ating next possible scenario. Kung mapapansin nyo nga po, no, gumaganda na po ang lagay ng ating panahon, muli na pong sisikat si Haring Araw. Pagdating naman po ng August 9, ito po yung ating next possible scenario. Kung mapapansin nyo nga po, meron pa rin tayong isang bagyo, dito pa rin po yan sa parte ng Japan. At magiging maganda naman po ang lagay ng ating panahon at medyo humina nga po yung ating habagat. By August 10, ito po yung ating next possible scenario. Posible po tayong makaranas ng pag-ulan. Kung mapapansin nyo nga po, no, meron tayong makakapal na kaulapan at pag-ulan dito po yan sa malaking bahagi ng Visayas at ilang bahagi ng Mindanao at ng Bicol Region. Sa ngayon po, ito lang po yung ating available data. Manatili po tayo nakatutok para po dito sa ating mga minomonitor na sama ng panahon at nang malaman po natin kung ano pa po ba yung mga next possible scenario na pwedeng mangyari po sa kanila. Maraming salamat po. Mag-iingat po tayo palagi. God bless po sa ating lahat.